Mapait yun. Ha? Ay, yung ganyan? Oo. Wala. Nilinisin lang, no? Hindi kahit hindi. Patingin nga, yung tayo. 78. Dati na. Magkano dito? 200. Ah, kapal. Yan, kapal yun. Okay. Tsaka wala kayong maliit na picture. Maliit mo. Dami lang. Ito, kano kaya? 108. Magkano lahat? Oh, 108 yan. Jack po hindi na. Hindi na. I-ano ko yan sa pansin. Tapos ito magkano? 96. 90? 108 plus 204. 204 ba? Magkano magic sarap niyo? 5? 5 ho. Nabili nila ng isa. Isa lang. 96 plus 108. May naman mo si ate. Kala ko inaano mo lang. Hindi na yung anak mo ang Ganyan nag-ano? yun. Lugar. Asawa ko yun. Salamat. Sige, te. Salamat. Wow, GLS Part 2. Thank you very much for joining my live. Ngayon lang ako nakapag-live ulit sa YouTube. Tulog. Kaya nakita mo ako. Bigla kang umanong. Ikaw. Alam mo, yung mata ko, gaganon yan. Umiisip. Oh, ano? Ano? Sige.
Payakin dito. Ah, nagkakas ako. Tulog na. Andiyan ang basurahan. Wala. Iyak siya. Pero yung bakal, iyak. Isa lang ang nagtangso. Ito pumasok pero isa lang. Hazel, thank you very much for joining. Patamsak naman sila kay music lovers sa mga dumadaan. Ha? Yeah. Oh, ha? Magkano sa manok, boss? 180. Chop. Dito. Okay. Ano? Ha? Ito, boss, magkano? 170. Pizza o ano? Dito. Galit ka? Ha? Galit ka yata eh. Ito na din, boss, na yung plastic. Malit lang, boss.
Ito, bababad lang ano. Pagbaon. Bakit? Gusto mo ganito? Para ano? Seven. Teka mo na, boss. Para sa parang sandal. 102. Okay. Salamat, boss. Salamat.
Parang Oh! sabi niya. Sabi mo? Sabi niya? Yung bago. Gagawin mo. Sabi niya. Sabi niya. Sabi mo? Si Bartolome. Bakit daw? Sinama ka niya sa kotse? Nakita, tama siya. Siguro malayo kasi gawang ka niya, nawag ka sumama. Tingnan mo, pag nadisgrasya ka doon, wala sa bukit. Ngayon, ang pamilya mo kakabulin ang barangay. Tandaan mo nga, kaya huwag ka sumasama sa ambulans kasi gobyerno niya. Kapag ka na-apprehende ka, wala ka, sagutin ka ng tiger ng barangay. Siyempre, hanapin ko yung kaso at saka si Armina. Kaya huwag ka sasama-sama. Kasi hindi ka empleyado at malasakit lang sa'yo sila Kagawad Dizon. Kasi bawal yun yung sibilyan ka, sumama ka sa ambulansya, pinoprotektahan ka ni Kagawad Dizon. Kasi kung may mangyari sa'yo, sakutin ng barangay yun. Siyempre, pati si Kapitan, kung sasakitin ka niya, kasi bakit may ambulansya o iba ang problema. Kaya lang, magagalitan si Bartolome, pero madadamay ang barangay. Ganon, ha? Para hindi ka magninakit kay Kagawad Dizon. Sinigawan ka niya para pababain ka niya kasi malayo siya sa'yo. Mabait yun, Kagawad Dizon. Mabait yun. Ano lang niya, para sa'yo yun, yung pagpababa niya sa'yo kasi bawal yun. Ako magulat. Gusto mong tapos, porque ano? Ayos to. Ay, wala tayo ito. Oo, konti na. Tigli-lima. Tigli-lima. Isa lang. Opo. Opo. Opo, nanginginig pa, oh. Oh. Ha? Puging.
bago.
1. Atin lang. 180 ngayon, 180 na. Oo. Grabe nga eh, ang bilis ng pinataas. Biyak lang. Kailan lang nung 160 tayo, di ba? Oo, biglang tumaas. Biglang tumaas. Grabe. Ano yan? 120. Koreatic yan ah. 20 na. Yung umuho pa dyan sa inyo. Oo. Andyan na? Naka-open ba siya? Labas. Ito, sa labas, ang lalaki. Hindi, dito. Hindi ko maabot eh. Sino papasok? Lalaki. Lalaki. Wala na. Ayun. Mamayang hapon na.
Chop. Lan. One. Pang ano? Okay na to. Ang sarap nito. Walang ano yung taba. Taba yung masunod dyan. Oo, parang nahihinay na tayo. Kahit na ano, paminsan-minsan lang. Kaya rin sana eh, paglibing. Makapagpagpag dito. Good. Basta siya ate. Bahay, naglalaba. Pagpa. Mula siya. Mula. Sabat. Lima. Bibili ko lima. Limang ganito kahapon. Dito. 5 piraso. Kwenta isa. Kwenta rin. Oh. Ano? Ikan yung ano? Sa balon. Buwan ko yan. Kalahati lang. Kalahati lang. Iyan mo lang sa $90. Okay na to.
Ilagay mo na. Pulot mo yan. Oo. Ay, dito pala. Yung pinagtimplahan mo, ibasa ko. Ayan, o. Loko ko naman tong araw na to. Araw. Bigla lumakas. Ano nga doon, Tite Seth? Saka pang asin pala. Wala, malaki. Pare, magkano ito?
maliit na pangati. Wait lang. Yan yung pagkala niya. Lalakad. Yan yun. Sama na. Lala. Tama. Kaya lang sa iya. Lupon yun, lupon. Kaya Pero, galing mo nga eh. Galing mo nga eh. Galing mo nga. Galing mo nga eh. Gawin ko naman tong araw na to. Wala.
Wala eh, katatanggal ko nga eh, saka naman lumakas yung araw. Oo nga.
Ayos yan. Good job. Sabugin ko yan. Pero umulong po tayo, di ba tayo?
kasama yung ano. Ito. CJ, hindi mo yata naintindihan yung sinabi ko. Bakit wala yung tatlong cellphone na manonood? Yan. Thank you very much dun sa mga nag-thumbs up. Mag-emoji ka, CJ. Hello, Kapsat, Motodok. Thank you very much for joining. Boy Tindero ako ngayon ulit. Ana, kumusta ka, Kapsat? Awan, medyo anak makakwati pa, busy eh. Saka barbaring no barbaring Kapsat no kwa. Ato'y 2014 baga ni boss. Waiting ako re-apply ko na-reuse na. Pasensya ka, nanta ka nga majaketan. May isa ato'y cellphone nga dalag dito. In set up ko lang dito'y anda nagto'y tindahan kami. Yan, CJ. Mag-emoji ka yung tatlong cellphone dyan. Biruin mo, 1 oras na. Mali yata yung ginawa mo kanina. Hindi ko nakikita. Isang oras mahigit. Tinitignan ko kung may nanonood. Wala. Kahit isa. Yan, mag-emoji ka para mag-mark. Green Lantern, panoorin mo si Green Lantern, CJ. Dapat kanina pa, 1 oras mahigit na, sayang.
to, kuya? Liempo. Magkano po dito? 190. Po? 190 kilo. Grams 180 dito. Hindi, ito po kailangan namin. Bigyan niyo natin sa pila. Kailangan naman ko ilan. Kailangan nyo ba? 3 6 Eh, maliliit lang to, huwag masyadong malalaki. 12. Huwag na. Gaya mo na po tayo, no? 250. Talagang 250. Magkano na po yan? Tuwa, ano na po? Magkano na po? 250. Ilang piraso na po siya? 250 tayo. 49 lang yan. Ilang piraso po yan? Saan? 40 na. Po? 14 pieces. Dagdagan niyo pa po. Tatlong piraso pa po. Three or four. Saka po tayo. Ano po dito? Pakitignan lang yung ano, presyo. Kasi anong limit? Salamat po. Mare, may dalawang menu. Itong malikot. Ilang papa mo yan? Sabi ko sa bagong pa. Huwag kang malikot, sabi ko eh. Ito nga po. Ito po. 49. Yan po. Huwag kang malikot, Ambi. Ito na lang. Halika.
May isa ka dyan. Panlaga. Ayan. Hindi ko sa kanya hiwa-hiwa na. Ito, pambaga. Sinakto ko lang yung laki. Kasi siya, pagkano malalaki yung hiwa niya. Oo nga, malalaki. Pagkano nga ito tayo? 260? Oo. 60 namin. Oo, tumaas lahat ng baboy at saka manok. Yung 160 natin manok ngayon, 150 na.